Wow! Insan! Magkano yung hiwa ng pizza nyo, Insan? Yung hiwa nyo, ang titikman ko, magkano yan bibilin ko? Dalawa lang, Insan. Ang laki naman mga hiwa ng mga pizza nyo, Insan. Yang sa'yo na lang, oh. Mukhang malaki yung hiwa, babi. Patikin, magkano yan, ha? Wow, Insan! Ang laki naman mga hiwa ng mga pizza nyo, Insan. Magkano yan, Insan? Bastos lagi kaya. Anong bastos? Bibili ko, titikim ko ng mga hiwa nyo. Isa day kaya pagtarong ragod. Bibili lang ako, magkano yan, Insan? Ha? Magkano yan? Kabastos pa sa imo hayawa ragod hindi pwede kaya kay pakulungan na ina ng trabaho nimo. Hindi, ba't ako makukulong? Yung pizza nyo lang, yung kakainin ko. Hindi. Ayun. Bi, magkano yan, ha? Magkano? Ha? Ito, magkano to? Magkano to, Insan? Sawayan, Okay, sige, bibilin ko. Gcash, Hawaiian Insan. flavor, boss. Pero bakit tinulak ko nun, Insan? akala kasi nila yung hiwa nila yung hawakan mo, boss. Di, masama isip nila, Insan. Manya ka kasi, boss eh. Wow, Insan! Ang sarap ng mga hiwa ng pizza nyo, Insan. Di, yung hiwa nyo, titikman ko. Yung hiwa nyo, ang titikman ko. Magkano yan, bibilin ko. Dalawa lang, Insan. Ah! Di, magkano yan, Insan? Magkano? Ha? Magkano yan? Dalawa lang, Insan. Para mamikos-mikos ko na, Insan. Ah! Yung pizza, oh. Oh, ang sarap po. Ang sarap ng pizza, oh. Ah! Ano? Magkano yan, Insan? May pira ko dito, Insan. O, bibilin ko, be. O, magkano? Ito, Insan, ha? 150, boss. 150? Pwede Hawaiian tikman? flavor to, boss. Pwede tikman? Pwede, boss, pero bayad mo na, boss. Wala akong pira, boss. Hawaiian to, ito yung Gcash, bago ngayon. Gcash. Gcash? Ano nangyari sa dalawa? Uy, what na, ano yun? Wow! Insan! Magkano yung hiwa ng pizza nyo, Insan? Bibilin ko. Patikim. Yang sa'yo na lang, oh. Mukhang malaki yung hiwa, babi. Patikim, magkano yan, ha? Ito kaya uy. Ano bang gagbuang? Hindi naman ako bastos. Gusto ko lang tikman yung hiwa ng pizza nyo. Ah! Sarap naman yan. Magkano yan, ha? Okay nimo. Anong uwi? Agay! Na yung mga hiwa. Yun lang yung gusto kong tikman. Magkano yan, ha? Magkano yan? Naman niya mura. Yung pizza! Yung pizza! Yung pizza! Magkano to, ha? Oh, magkano to? 150, boss. Sige, walang problema. Pero bakit nagalit yung dalawa? Akala nila, boss, yung hiwa nila yung bibilin mo. Manyak kasi yung ano. Ikaw ang manyak, boss. Insan! Magkano yung hiwa ng pizza niyo, Insan? Buang kaya? Anong baliw? Hindi ako baliw. Gusto ko lang bilhin yung hiwa niyo. Gusto kong matikman. Magkano? Buang gra. Yung hiwa ng pizza niyo, magkano? Pabili ako, Bi. Magkano yan? Sa'yo? Wa dire nagkaon kay mi. Di, o nga, gusto kang kumain ng pizza. Sa pizza mo kada buang. Yung pizza mo. Ikaw hawa. Bi, pabili ako, Bi. Pabili ako. Pabili ako ng pizza. Ano to, ha? 150, sir. Pero bakit nagalit yung dalawa? Akala nila, sir, hawakan mong pizza nila, sir. Wow! Ang laki naman ang hiwa ng mga pizza niyo! Pwede bang tikman? Magkano yan? Ay, kaya? Bilhin ko, magkano? Bastos man. Anong bastos? Dalawang hiwa lang, titikman ko. Ang laki-laki naman yan. Bi, magkano yan, Bi? Magkano yan, magkano? Magkano to? Ha? 10 piso isa. Ang mahal para. Mainit pa to, sir. Ano nangyari sa dalawa? Nagalit yun. Manya ka kasi, nagalit yun.